Magkano ba ang aking first YouTube sahod? Hi guys! Good afternoon. So, ngayon is just a short video clip lang guys kasi na-receive ko na yung payment ko sa YouTube. Diba sabi ko sa aking previous video is na-verified na ako and sobrang dali-dali ng process guys. And binigyan na ako ng payment receipt na Google AdSense. So, ayan, na-withdraw ko na siya. Actually, hindi ko siya na-withdraw. Pero ayun, na-receive ko na siya. And ayun, basta na-withdraw ko na siya. Tingnan natin yung email ko. Ipapakita ko talaga siya sa inyo guys. So, ayan guys. Nag-message sa akin, nag-email si Google AdSense, check your recent payment. And, punta tayo dito. Chinek ko yung payment. November 1 to 26. And, na-receive ko na siya. And, ayan. $129.91. Thank you so much. And, ito yung receipt niya, guys. Ayan. Payment receipt, Google. Check. Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And ngayon guys, for today's video is isi-share ko sa inyo magkano ba ang aking first YouTube sahod. Paano ko ba nakuha yung YouTube sahod ko without going to Western Union. So, ayun. And ngayon is November 27, 2020 and nakita nyo sa aking previous video na na-verified ako nung November 26 kahapon and ewan ko kung kailan ito ma-upload pero ayun, 6 din nung gabing yon mga 10 PM na-receive ko na yung aking payment. By the way guys, if you are looking for a detailed information on how to get your Google AdSense payment, this video is not for you because hindi naman ako pro pagdating sa ganitong bagay. You can check on other YouTube content creator sa mga detalye talaga guys. Paano nga ba ako na-verified? So sabi ko sa aking previous video is na-verified ako using my student ID and the birth certificate na supporting document. Kasi nag-request ako ng PIN 4 times and hindi pa siya dumadating. It is because of pandemic and sobrang bagal din ng proseso dito sa ating bansa sa Philippines. So ayun. And kung napanood nyo yung aking previous video, panoorin nyo and panoorin nyo rin si Carlos Miguel Guillermo paano ma-verify yung account ninyo. So ito yung pangalan niya, Carlos Guillermo, para ma-verify kayo as a student, lalo na walang mga government ID, student ID lang. Magkano ba ang aking first ever YouTube sweldo? So ayan guys, nakikita nyo wala akong hawak na pera ngayon kasi online transfer lang yung ginawa ko and hindi ako pumunta sa Western Union. Pero the question is, paano ba ko nakuha yung payment ko na Western Union naman pinadala? So, ang ginamit ko is GCash. So, ayan, GCash. Tapos, i-click nyo yung cash in. After ng cash in, bumaba kayo, merong Western Union doon. And fill up nyo yung amount. Tapos, yung MTCN number. And, yun. After nun, sobrang dali lang. Mawi-withdraw nyo sa or matatransfer na sa inyong GCash. Pero kung wala kayong mga valid ID or nahirapan kayo lalo na ngayong pandemic para pumunta sa Western Union, is pwede nyo itong gawin. Sobrang dali lang guys. And pwede nyo ding ma-withdraw ito through GCash or i-transfer nyo ulit sa inyong mga bank account. So magano ba ang aking first ever YouTube sweldo? So actually guys, short story lang ulit guys. Na-start ako nag-earning last year 2019. That was mga mid-year, ganon. April, May, mga ganon. April, May, June, mga ganong months. And na-stop ako and naka-earn ako ng, ito guys, naka-earn ako ng $129.91. And yung palitan ng peso ngayong araw na ito is nasa mga 48 point something. And ayun, nakuha ko na siya and
kinonvert ko siya into peso, and ito siya guys. Tcharam! So, as a small YouTuber, sobrang laki na nito, sobrang laki na ng tulong nito. So, ayun, sana na nabigyan ko kayo ng overview or inspiration para magsimula sa inyong YouTube career. Kaya, kagaya ko na small YouTuber na nagsisimula pa lang, mag-create na kayo ng inyong YouTube channel habang hindi pa huli ang lahat. And ayan, kung passion nyo rin ang paggawa ng mga videos or kung mga kung positive vibe lang yung dala nyo, so mag-create na kayo ng inyong YouTube channel. And ayan guys, sobrang saya ko kasi na-receive ko na siya. And this is just a short video. And ayan, thank you so much. Yun lang ang aking video for today. Sana nag-enjoy kayo or meron kayong natutunan or na-inspire ko kayo. Thank you so much. So, dito ko na ang aking video. Thank you so much for watching. This is Bricks Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, ayun guys. Thank you so much for watching. This is Bricks Tiguman. Annyeong! Bye!